Hihirapan Music video mo to? pa sa sariling kapakanan. Sigaw mo na! Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. Ang dilim-dilim. 5:40. Saan daan? Dito. Saan ba? Ha? Dito. Here. Hingal na hingal. Moments later. Ang ganda. Sino sa earning? Oh my God. Time check, 6:08. Nagliwanag na. Wag si BJ. Ayun, Sea of Clouds. B, advance ako. Na, Sea of Clouds. Hi, Mom. Mo, dito diba? Ganda ng Sea of Clouds. Advance na. Mamaya ka nag-BJ. Yung trail dito medyo matalahid. Sino ba yan? Charot na yun. Talaga ba? Para madaming emosyon yung pagkakasigaw eh. Yoko. Uy, ang ganda Wait na lang ano. wait lang Ang ganda na rehistro ng ulap. Wait lang. Yung langit pala. Ito na po, sorry na. Uwi ka na ba? Gordon, sino yung matagal, Gordon? Hindi pwedeng enjoyin yung view. Ay, ito pinamadali mo. Baka kaya umalis, Gordon, pinadali mo. Oo. Baka kaya umalis, pinadali mo. Hihirapan Music video mo to? pa sa sariling kapakanan. Sigaw mo na! Satisfy na ako. Dito naman. Oh, isang masarap na kagat nga dyan. Hoy, Salamat. Uy, kuya, plastikan. hoy, nakadakot si Mon. Tingnan mo kung ilan yung kinuha niya. Pang mamaya. Huwag mo ibulsa. Kadiri, binulsa nga. Ay, Giselle pa naman daw. Baka may pang wallpaper. Yeah! Yeah! A few inches later. Time check, 7 a.m. Medyo malapit na din kami sa summit.
Ayun yung summit oh. Ayun. Yung may bilog doon sa taas. Pero buti na nga lang hindi umulan. No? Kung umulan, ang hirap nito. Masyado nang matarik yung daan. Tangina, minor. Oo, minor lang daw. Minor yung height. Ayun na. Paakyat. Lakas nun ah. Ako nagpapaalam ako. Di ba may amoy yun? Yung nagpapahinga ka, tapos may umutot sa'yo. Dalawang pahinga na may umutot. Three hours later. From sea of crowds, ayan na lang yung natira. Second to the last yung batch namin. May cookies. Mon! Hoy, nagtumakbo siya. Mas ngayon, run na na eh. Three hours later. Ayoko. Joke lang. Binigyan niyo ba ako? Oo. Yung cookies. Ano, ulit ka pa? Ha? Ulit ka pa? Oo naman, pero Wow. ito. Come on. Moments later. Big, Oh, pabalan. ito na naman sa trail na puro talahin. Punta na kami sa falls. Kaya po sinabing Ayngat, maraming bato, kaya mag-ingat ka lang. Oh. Maraming bato. Ingat ka sa pagbaba. Naririnig ko na. Ang alin. Paano mapalat, DJ? Naririnig ko Ganito ba yun? Oo nga, lakas na ng tunog.
Naririnig ko na. Makakaligo na din si Mon sa wakas. Pag naligo ako gabi, Talaga ba? naghilod pa ako. Wow. Pagdating sa balagtas, puro alikabok. So, dito nga yung last destination namin sa hike na to, which is the Asmican. Ito sa likod ko. Masarap yung tubig dito, sobrang lamig niya. Ang lamig. Parang kahit ano na. Bakit? Ano ba? Ano yung sasabihin mo? Tuloy mo. Kahit ako wala na ako, kahit ano na ako, wala na akong trabaho, may idol. Nalitan ko. Ano, kala mo nun? Kahit wala yung trabaho, natutulog on time. Puyat ka pa din naman. Kasalanan ni Sword. Ipang napagpagod. Gupitan kita. 100 lang. Ay, kung ano ka. Grabe na, kalimutan mo agad yun. Ang fresh na uli pagkatapos maligo sa falls. Yee. Ngayon naman maglalakad ng 30 minutes pabalik doon sa jump off. Gagi lang iya ako kanina. Kasi kasi Alam ko iniisip nila manghihingi ulit ako ng pagkain. Kaya inaalok na sa akin yung paella. Tsaka sabi wala na raw sila extra. oo nga. Yun kasi iniisip nila. Tangina So niyo. parang nanghihingi ng isa. Ang ano to doon, ang pangit to doon. Grabe na, hindi naman sila kilahin. Hindi ka naman siguro nila i-judge. Mababait naman sila. Uy! Yes? Ayun na nga, nakatapos na kami maligo lahat. And ready na bumalik sa realidad. If ever na interested kayong mag-hike dito sa Mount Ayngat, ito yung itinerary and expenses. So, that's all and see you on our next adventures. Akin na ba yung buhok mo? Okay naman. Ang fresh ni Mon. Siyempre nga ako first yung miss. You miss ba talaga? Hindi ko nga naligo eh. Naligo. Eh, di na naman naligo si Mon. Tanggalin. Babalik ng Maynila na hindi naliligo. Tapusin mo na nga yung vlog mo. Oh, tapusin mo na, dali. Teka na, nadamit ako. Ah, sakit.